Tingnan nyo yung dalawa. Ang aga laging gumising. Good morning. It's 5:10 a.m. Malengke na kami ng mga dadalhin. Aga. Hindi pakala ka ganay ka, boy? Morning po. Morning. Ewan ko sa'yo. Pataya ka ng pataya. Di ka naman nagpapatama. Bye-bye. Pandesal, pagbalik pandesal. Pamo? May bilin ka pa? Ayat din ang pagbakal. Katindi mo talaga. Gagi. Pinapain niyo. Morning. Oh, okay. Magsaad. Amo po, mga dadaraon. Dan si Pangbet. Pa. Si Papa kanina pa nagyayaya. Nahuli pa rin. Tara na. Nandun pa rin siya. Di maba yan na cellphone. Si Papa eh. Vloggerist yan. Vloggerist. Tigpang lalaki. Maglalaki ba siyang dawasan? Oo. Ito, dati alam niya. Ang liit lang yan. Kaya ganyan lang yan ha. Kano mo si Jeff, no? Tamo. O, tama. Ang tangkad oh. Maliit pa. Sige, bye. Liit pa yan mga nang umalis kami rito. Ngayon, lalaki na. May mga anak na rin. Oh my God. Kaya siguro yung mga balakang ko, guys. Kumakrak na kapag yumuko ako. Ang hirap ng hirap ng ibalik. In fairness, may JNT dito. Ah, ito na mga may pick up point, drop off point. Kaya mga tao dito, shopping na rin eh. Hindi na rin sila masyadong nagsha-shopping sa Naga, yung ganyan. More on shopping na din sila. Oh. Tamo si Papa, wala pa rin. Wala. Ano pa istorya pa to, nana? O, yan na. Grabe talaga po. Pag ako talaga, tatanggalin na balik yan. Oo nga eh. Buti na lang madaming dyan. Kumontra. Yung balete na yan na tatanggalin dapat yan. Diyos ko. Mas matanda pa sa yan eh. Matanda pa nga daw kay mama yan eh. Yung mga minsan ng mga tao eh. Hindi nag-iisip kung anong putol ng putol. Hindi sa Kuwadi o kanto. Hindi, dyan may yung ng isda. Palatandaan ng kabilang barangay ka na. Kasi tanda ako. Pero dyan may gilingan dyan, di ba? Diyan kami lagi nagpapagiling. Ito yung munisipyong luma. Ito yung munisipyong bago. Oh, yung bango. Nabis yung gantong amoy ng mga gulay na sariwa. Lubi-lubi. Kamote. Ito yung mga galing sa guys. Galing sila sa bundok. Oh. Di ba nagtitinda ng ganito si Lola na? Lola ko. Dati nagtitinda sa ganito. Mama ni mama. Mga harvest nilang gulay. Kuha na baga. Pero tabi, lubi-lubi. Pili. Pero nga tanong po, duwa. Sige, dawa lang po. Bili ako. Maglalanta ako mamaya. Ibababad lang sa... Maligam-gam, di ba? Maligam-gam sana. Maligam-gam na tubig. Sarap ng flesh na ito eh. Tapa. Thank you. Ganda ng mga sili oh. Ito yung sili namin dito guys. Ayan, maliliit lang pero matindi. Tapos pag nag-ano ka, apo, amo po, pure daw, pure remo-remo. Ito, maano mo lang to. Naku, kaanghang. Di ba ito nilalagay dapat sa Bicol Express?
Oo. Uusok talaga puwet nyo dito. Marami ng 1/4 oh. Lalagay namin sa suka. At nanay. Una pa irara mo may makuha. Matagas. Ilalim yung mga titigas. Yun. Pisang. Pili. Batag. Batag. Naka-safety yung sili. Mas ano yung sili? Yeah. Let's go. Hindi ko kabiya kung mga Ugat. Hindi man daw. Makinis daw ako. Parang bumbilya daw sabi ni Papa. Ito laki. Kaya mo, dapat na kilo na. Arik. Dagdigin mo. Ito. Sarap to sa ano. Kichabibi. Anpo o. Ang pakain kichabibi. Yan. Ading sa Dede. ading kasal. Yan. dali ko wat na Isa umak lang po. Pero karo. Gawya masare. Bugitis. Kuhol. Yan, bumili ko. Kabarya lang. Yan, pagka wala ng shell. Hindi sa ardaw na punta. Ito ba? Sa kasabati walang ano, slice lang. Yan. Magkano per slice? Renta na per slice. 60 na kulong. Sige, Sedman. Pinis. Opo. Hindi, isang ano, Isang kulong. amo. Sarap. Oh my gosh. Ngayon lang tabi-gabi ko natin. Ito na yung dadali naming tilapia. Diba? Ganda ng tilapia dito, guys. Sinang sa kanya nyo yapi. Ayan, galit na si Mama. Si Papa. Ayan na. We're home. Ang bilis lang. Wala kasi kami dalang sasakyan. Ang dami pa nga namin gustong bilhin. Kaso, ang hirap kapag ka-commute lang. So, ayun. Konti lang naman nabili namin, guys. And then, baka may nakita pa si Mamang classmate niya. Tinawag si Mama, classmate! Akala ko ako. Tinitigan ko. Tinutuwa si Mama. Classmate pala ni Mama. Kamu to Ayun. kaming pag niya to lang ipaulit kami kumanapi baka nanginguan. Oo, iba kasi yung tinda niya eh. Kaya hindi namin nabilhan. Yan, doon daw lagi bumibili si Mama ng, yun nga, kuhol, halaan. Bugitis sa amin, halaan. Sa Tagalog. Hindi pala na-record kanina. So, ulitin natin, guys. Ito yung binutong nabili nila kanina, madaling araw. Yan. Binutong means binalot. Butong, balot, binutong, binalot. Yan. Sarap nito. Open tayo ng isa. Or later na. Luluto si pinsan, si Darswak ng ano, pansit. Tapos ito, hindi pwedeng wala na ito. Lubi-lubi. Anong to pa yung lubi-lubi? Ligaw? Ano sabi mo? Repolyong ligaw. Repolyong ligaw daw, sabi ni Papa. Sarap din ito. Kahit sa itlog lang. Yung ginagawa namin sa pechay. Ilocano, repolyong ligaw. Sa iba, ano lang to eh. Damo lang to sa iba. Or minsan, inaano lang sa bakod nila. Pambakod. Pero sarap nito, promise. Masarap mamili sa ganong market, yung mga nakalatag talaga. Kasi ganon yung lola ko talaga. Naalala ko nun. Pinupuntahan ko si lola sa pwesto niya. Yan. Nagtitinda ng mga kung ano-ano. Kami si lola. Si lola. Tapos bumili ako ng, ano ba yan? May nadaanan kami na parang matanda. Ano lang yung, ano yung tinda niya? Indian mango lang eh, no? Kasi sa Indian mango lang yung tinda niya. Binili ko na.
Para, siguro pambili din ng bigas, yung gano'n. Ito na naman yung tiyahin kong maingay. Linikan mo! Ay, kiskisan mo na lagod, Pin! Amo gani! Alam nyo, mga Bicolano, akala mo lagi may kaaway eh. Pag ano, pag may kausap, akala mo lagi may kaaway, lakas ng boses. Tapos galing ako kahapon dun sa kabatch ko. Inaanak ko yung isang anak niya, yung panganay niya. Eh, din ako nagdala ng camera para catching up lang. Yan, and gano'n niya ako. Binigyan niya ako ng jelly flan. Natira ko agad yung kalahati kagabi. So sabi nila natin, tutuloy ang diet, guys. Nambabarat na naman itong dalawa eh. Si Auntie Pim pa ba? Maingay ito eh. Malayo pa. Alam mo na ano. Kilala mo na agad eh. Hindi ka grat na kaya kinagkakakuha, makalikan tulos. Kinagkupileom-leom, burangin na nang ngayong maribo. Ay, sa'yo yan, Ante? Ha? Aman sa'yo mo? Amo. Huwag saan naman tanggalin ngayon. Bito ka. Hasang. Ay, Asang. hindi. Pakiskisan ako sabi ni Mama. Kasi sana. Nantangan hindi na magkuha si, yung Bisaya. Dabawi niya. Si Jana. Si Jana. Latataba mati. Kaya nga eh. Alam ka sakit. Pinukton, masiraman. Mas mataba yung sa cage na. Wala pinta kasi nga ni duwang aldaw ako nagtinda lintian yung kitininda ko. Parehas ko na kaniwang uyam makan laba rin pag uyam ako magtinda pag laniwang isra. I-translate ko na lang, guys. Pinagsasabi na itong tiyahin ko. Mala kuwa pag pinagtangruan mo ilan niwang ay isra mo. Tataba, no? Maray nga ning agko. Tapos maputi ang ano dito eh. Maputi ang tilapia namin dito. Ay, wala tayo nakitang sinarapan. Talaga. Walang sinarapan ngayon? Oo. Diba wala sinarapan na didi kaya di mo naman mabakal nin lantaran dyan mo tarakap po ni ka. Ay, talaga? Sa bagay, yun na kasi yun eh. Kaya kini ka magbakal ato ni ka mismo sarangaw magsabat. Oh. Tanto na para sinarapan. Kung aking gusto mo ikang kuha mag-order na ka, tanganing iko na sana sa imo. Ah, talaga? Wala na daw pala nag-order ka mo, kasukwa pa pag-abot mo. Bawal na daw pala dito yung sinarapan. Yung smallest fish in the world. Dito lang yun sa amin, guys. Matatagpuan. Dito sa bayan talaga namin. Sinakot na. Hindi dulong ha. Sinarapan talaga siya. Nyato, As barag-barag, in, wala na. Wala pa. Ano na rin kasi, parang endangered species na rin kasi siya. So, pinagbabawal na rin daw dito sa Di kaya ni dakil, tapi para rakot. Oo, lagi kasi Pero pinaan. Wala bang nagpa-farm nun dito, sinarapan? Lawod kayan. Parang wala, di siya pwedeng i-farm. Panaw. Oh, sayang, ang sarap pa naman nun. Wala. Ang dami, 10 kilo. Dosiw. Ah, 12. Di pwede man na isog ba na lang. Kaya nga eh. Iba kasi talaga guys yung dito, tilapi. Linam naman nante. Masarap. Makarag niya Laguna, Batangas. Aray, Walang sinabi ibang tilapia. Tilapiyang buhi talaga. Nako. Pag sinabing tilapyang buwi, Ah, pakalinam gawa sa na. ari maitinda. Talagang masiran. Galing maglinis niya, no? Yan na pa. Barber na isda. Barber pa. Hindi, ganyan kasi dito sa amin, tinatanggal talaga. Ewan ko ba ba't sa Maynila, pag nagpiprito, hindi tinatanggal yung mga palikpik. Kakadiri eh. No? Barber. Kaya nga eh. Hindi malinis. Sa amin talaga malinis, lahat tanggal. Mga palikpik, hasang. Iba pa nga na din minsan, pialinaan. Kaya nga hindi eh. pag inalin mo ko na magayon. Kalbo na, no? Kalbong-kalbo na. Kalbo na. Ayan na si Tito Dars. Titira na ng pansit. Yan, pag na yung pangarap namin na kainan, guys. Isa to sa cook.
Sa tosako. Sarap din itong ano, magluto eh. Pero natuwa ako dito sa ano niya, sa tattoo niya. Na demonyo ni Jeff. Masakit, boy? Hindi man. Mapupuno na yan. Simula na yan. Ang ganda. Ganda nga oh. Simple lang na ano, nasa likod lang. Ayaw ba sumama sa amin? Ay sus! Ayaw talaga nito kasing iwan ng buhi eh. Sama sana namin to si auntie oh. Iba na si auntie mo, Gina. Sumama ka na! Banali! Ako basang kanto. Kuha. Makapag-asawa ka pa doon. Gumayong pa kanto. Ayaw talaga yan. Ante ah. Baka paalis na kami, di pa tapos si auntie. Yan, yun na dyan eh. Charot lang. Iskisa mo sana ako ng Stilit. Ayaw nga sumama eh. Ayaw mo bang makapag-asawa pa, auntie? Di na. Ay, Diyos. Katana na. Okay ka na doon? Oh. Magtaw, kinadikuwa, hindi na, di na nagkitao. Ito ko no, Kajuton na. Luwas mo niya, ostis. Sabi ni Auntie, Kakain na naman tayo, guys. Wala tayo ibang ginawa dito. Kain, tulog. Literal. Sorry, hindi namin kayo na ano, napasyal ngayon. Kasi yung panahon nga, dumaan yung bagyo. So, yun, tinamad. Natulog lang kami. Pero deserve naman namin yun. Pansit and binotong. So, ganito nyo kainin to. Joy, kamo binotong ni kani-kani rin. Kaya nga eh. Joy, sabi ni Papa, kung kumakain ka daw neto. Ayun, tapos pinakita ko kay Joy yung ano, yung tilapia, yung nililinis ng mga tiyahin ko. Sabi niya, oh my God, nabis ko na yung ano, tilapia nyo dyan. Kasi nung unang uwi namin dito, nung inarkil ako yung sasakyan nila, pinigyan ko yun sila, nidala si Dalto na tilapia. So, natikman niya yung tilapiang buhi. Sarap daw. Iba talaga, guys. Hindi ako magsasawang sabihin sa inyo na the best ang tilapia namin dito. Anyway. Ayan, ang binotong. Sarap. O, diba? Ganyan siya. Binalot sa dahon ng saging. Tapos may gata. Nakikita niyo yung anong yan? Mga gata na yan. Pakalinam-nam. Kakang gata, hindi na dyan. Si Mama, oh. Ay, sarap. Sarap po. Pero mas masarap tong ano. Binotong. Grabe yung pagka-creaminess nung ano. Nung gata. Actually, walang masasayang dyan. Hini-scrape yan eh. Magilid-gilid ng dahon. Try nyo guys magbakasyon dito sa Bicol. Marami namang ano eh. Marami ng mga pasyalan dito. Mga hotel na rin. Malayo nga lang. Bakit nararapilan nila yung sursubon? Bagay. Tax pay. Pero by plane, 45 minutes lang. Tatayo kami ng pansitan talaga. Bili kayo ah. Wala pa nga. Ano natin si Diwata? Sa atin, pansit overload. Tapos may sinapot naman. Nabis yan. Hiklik talaga yun. Isa pa sa masarap partner sa pansit, guys. Yung maruya, sinapot dito sa amin. Pero, tinuhog sa... Pauson tayong tinuhog talaga. Oo. Tinutuhog siya sa walis tingting. Yung mga bagong gawang walis tingting.
Pwede naman ba yung ano ng barbecue? Yung maliliit. Barbecue stick? Oo, pwede. Kasi mas masarap yung ano yun, yung tinutuhog gawa ng both ano, talagang napiprito, naluluto, mantika. Super worth it ng uwi namin. Kahit na hindi kami nakapasyal. Sa July na lang bawi tayo kasi fiesta din dito sa barangay namin. Etong May 25, fiesta ng buong taon. Bukod sa town fiesta, meron pang barangay fiesta dito. Nasa konsay mo. Ayungin. Ang sarap yun. Oh. Mga talabas. Sarap. Fresh ayungin. Ang dami-dami dala. Kaya raro mo. Ano din na pinuktan? Pinukutan na. Ayungin. Bala sulong yan dyan saran. Ang motor sana babakan. Oo nga. Sarap din ito. Inan-in. Gada ko pusita ko. Maray panay. Sana Nakikita, mansion ko diyan. Hindi ako makapagig mo niyan. Bay, senataray doon na Lydia. Yun, yung mansion ko ante yan. Salamat. Salamat pa din. Duwa kintana, hindi ka nakon mag-ngusilaan, magbit-bit. Marika ko kamulo na ranan. Ang guslo. Talagang pa din. Kita mo. Mag-ngusilaan. Marika ko kamulo. Nakakatawa yung kumpare na yun ni Papa. As in, every time na uuwi si Papa dito, or kami, lagi yun lagi yung may pinapabit-bit sa amin, isang bulig na nasagi, or kahit anong produkto. Diba? Paano naging kumpare ni Papa yun? Kay Nene or kay Jason? Kay Jason! Ninong ni Jason si Papa. Lagi yun. Ngayon, isang na naman. Saging na naman. Isang buwig na saging yung dala. Ayan, umorder si Rika sa Shopee. Tingnan yung ganda pala. Yung mga lagayan ng groceries, ganyan. Tapos ang aesthetic tingnan. Ang tangkad 4 layers. Oh, patangkad pa sa akin. Ang cute. Tsaka easy to assemble siya. Snap-snap lang, oh. Pagpapatong-patungin nyo lang. Si Bundoy. Kapag ko nilinin. Yan. Naghanap ng gagawin yung nanay namin. Sige. Gusto mo ipaglaba mo pa sila, Japo. Ay, lumuwag. Ayan, pwede nyo yung storage ng toys ni Gianna. Ay, Ikaw ang tatamaan sa amin eh. Nakailan na kaming taya sa'yo. Wala rin ako bakit tayo panalo. napapunta? Ay, Ay, Pat. sa iba nagtaya. Kita Joe. Oh no, yeah. May ka kasi puro ka chismis eh. Yung papalami. Daga na, sabi ipay. Gis nga ni, ay, Pat, ang maaligatas. Magkanat na naman nun. Gis, Gismil? 3,000. 3,000. Palimabit kay Baki Jip. Ata, wala na pantaya. Jip, si mga ibiyan ni kuha niya, di. Mga alas 4, alas 3, saan ko na tama. Ano mo makatsa? Pagkaulim. Pag wala pang tama yan, ikaw tatawaan sa akin. Makatsamba baga. Makita na ka worldwide, naka-vlog ka. Shoutout sa mga pulis. Pakihuli to, oh. Ha? Mataya sa agin. Ayan, Right. ayan, oh. Yan. Pakihuli po yan. Umali na yan. Pagbibigyan lang ako nitong kapatid ko. Punta tayo dun sa sa paliguan na sinasabi ko, yung malamig. Kasi wala nang time. Kahapon kasi umulan. Ngayon nga mukhang uulan na naman, oh. Kasi sabi ko, madalian lang, isang maglulublob lang kami.
Kaya kami nalang dalawa. School ko nung elementary. Memorize ko pa nga kung saan ako saan yung room ko Ito grade 6 na banda rito Kung hindi pa binago. Tapos dito naman sila Dayan. Nagbabako dati. Nag-aral ka din ba dyan? Nag-aral din pala si Japong dyan. Bago sila nag-transfer sa Pasay. Wala. Hindi mo sinabi. Kinokontak niya lang dyan. Diba? Ang linaw niyan guys. Galing yan sa doon sa bundok, yung tubig na yan. Sana marunong lumangoy. Hindi. Alam nyo ba, pag nagsiswimming kami, andyan lang ako sa gedli-gedli. Andyan. Yeah, iba di marunong lumangoy. Gilid-gilid lang. Isang oras lang kami doon nakapo ni Japong sa sa gedli-gedli. Pero ang sarap, ang lamig. Grabe. The best talaga ito na to, spring na to eh. Uwi na tayo kasi pauwi na kami ng Pasay. Agoy. Uwi na. Ayan. Umiiyak si Rika Bebe. Nagano lang sa amin. Nagpaalam. Hindi na kasi bumaba at si Gianna nga baka umiyak. So, napasimplihan ko na lang ng halik yung bata. Hanggang dito pa naman, sinusundan kami netong, ano tawag sa kanya? Nagpapatay na. Kobrador na to eh. Hulihin nyo lang to. Hulihin nyo na nga to. Makulit. Tsaka helicopter. Helicopter. Yan, sa Artemisa. Ay, sa... Ayun na. Mga bataan ni Japong. Sisipag eh, no? Pag inano mo Ano bang tawag mo dyan? Breedings, the breedings. Mga breedings. Ang hirap umuwi, guys. Ang hirap umalis kapag kami naiiwan. Si Rika mangyak-ngyak na kanina. Bye! Hoy, salamat! Thank you! Sabi ro ni Nino? sa kanya, what's wrong? Oh! Umiiyak kasi. Crying, mami. Uy, July. Sa July.
Ayan, doon kami sasakay kung saan kami bumaba. Ito kasi si Papa, bili agad ng ano eh, ticket eh. Wala tuloy extend. Hindi tuloy makapag-extend kahit isang araw eh. Bili agad eh. No, na piyo. No? Ito na pala sa bilihan ng ticket. Partido wala dalang pera yun ah. Nandun na sa Andiyan sa may, lakad bulan. sa mga airpal mo. Dinoble check ko pa yung ticket. Ngayon nga talaga yung alis. Sabi ko baka nagkakamali bukas pa eh. Ngayon pala talaga eh. Baka na-adjust sa ticket. Malay mo na-adjust. Ito na, sasakyan namin. Hindi katulad nung stallion. Ang mga lulain. Wow. Yan. Inom agad ng 2 Bonamin. Pabalik-balik ko dito na wala na lang yung ano ko. Yung, ikaw din ba nun? Nasusuka na palagi? Ah, talaga? Bubong mo nang yara. Talaga ba? Nasanay ka na lang? Pabalik-balik dito. Ako hindi. Hindi masali sa pag pati yung nag-ano na yung laway mo, dire-diretso na. Mas maganda talaga yung yung sakyan namin pa uwi kasi may charging port. Ito wala. Ito siguro mga unang lazy boy. Kasi yung nasakyan namin nung pauwi nga, bagong labas daw yun, sabi ni Kuya Peter. Kaya maganda. Pero same din, may CR din. Parang kung saan kami umupo last time, ganun din. Hindi kami nakaupo ngayon ni Mama.